Hi vlogs! Welcome back to my guys. Dito na kayo. Kami, padaslan mula dito sa my Gothic Tacloban, Centro Makaloni. Kasi kami ay pupunta na doon sa Gasaga Springs. Shout out sa iyo, Paps. Yan si mga Paps natin dyan nakaridi na tapos sila nagpagas. Yung iba hindi pa natapos. Medyo madami kami Makaloni papunta na Gasaga Springs Makaloni. So yan na nga Makaloni, tapos na tayo rat-rat na kami, pero rat-rat na may kunting, hindi pala kunting malaking pag-king at Makaloni dahil ang destination namin ay Makawi pa rin sa Bicol, Makaloni. So medyo malayo pa kan Makaloni, naghanap pa lang kami ng aming marakainan dito sa may bandang Leyte, Makaloni dahil alas 8 na. Umalis kami sa aming tinirahan or pigistaran doon sa may sentro ng Tacloban, malapit sa may Robinson. Shout out sa Robinson. Di ba kami nagkayo? So yun, may narita kami na Bulalo, Bulalo Makaloni. So stop mo na ako dito Makaloni at kami ay kapain Makaloni. Makalawin, tapos na kami namin breakfast doon sa may go to Balalo ni Lola. Ay, shout out sa Makalawin, mayroon dito head-to-head na salpukan ng motor Makalawin. So yun, shout out sa inyo mga kapwa riders ko dyan. Ingat sa pagmamaniyo palagi, huwag makipag-ititan sa yung tinatawag na defensive driving palagi Makalawin. Kung nauna na siya, paunahin mo na kung paunahin mo na ako di yung magtunahan pa tayo Makalawin. So yan na, rat-rat na kami, papunta naman kami kasi malayo pa yung Agas Bridge Makalawin. So yan, dito pa kami sa bandar Leyte at laki na Leyte Makalawin. Yan, Makalawin, malapit na kami sa Agas Bridge, Makalawin. So yan, ginamitan na natin ang Insta360 Makalawin. Ang ganda na tanawin dito Makalawin. Yan yan, medyo maganda lang dito Makalawin. Dito na dun sa dinaanan namin. Papunta kami Tacloban, Makalawin talagang ang sama lang dan. Pero dito medyo may dinagaram ka sa Makalawin. So yan, sabi ng aring Google Map, malapit na daw Makalawin. Shout out sa ring Pops dyan sa likuran. Yan yan, nakikita ko na naamoy ko na ang Adas Bridge Makalawin. So yan ito na kami, nandito na kami sa pinakamataas na tulay sa Pilipinas, Makalawin taas. Hindi, yan sa bundok Makalawin. Sa bundok tumawid sa kabilang bundok Makalawin na tulay. So ito na yung pinakamataas na tulay Makalawin sa Pilipinas. Susunod ang pinakamaba yung San Juanico Makalawin. Pero ito yung pinakamataas na tulay. So hindi na ito pinapadanan ngayon Makalawin na
heavy truck naman nakadyan dito is mga motor, kutse, tapos yung mga pickup, van, ganun lamang nakadaan dito mga kalongi. Pero yung mga truck, bus, hindi na dito pinapadaan mga kalongi. So yun, may nainaw sa unahan mga kalongi, may checkpoint. So yan, mga checkpoint yan mga kalongi is yung maharang sa mga dumadaan dito na mayroon malaking sasakyan mga kalongi. Ayan, Friends of Agas-Agas, mga kalongi dito sa Leyte. So ayan, dito may parking area dito pala mga kalongi, dito kami mag-parking. So, sa mapapunta rito mga kalongi sa Agas-Agas Bridge, ma-experience or one of your memories na nakapunta rito sa Leyte sa Agas-Agas Bridge mga kalongi. Yan, dito kayo mag-park, then maglalakad-lakad na lang kayo papunta na doon sa may tulay mga kalongi. So ayun, mga kalongi, kung makikita nyo ang taas talaga ng tulay na to. Ilang years kayo ito bago natapos sa pag-construct mga kalongi. Pagkalam ko, itong mga daanan o tulay na to mga kalongi nagdudugtong dito sa Leyte ay gawa pa to nung panahon ni President Ferdinand Marcos the first. So senyor mga kalongi, ito yung mga project niya na panahon ng kanyang termino. So yan o, may nakita tayo ibang mga local tourists. Shout out sa inyo ma'am and sir. Shout out sa Maasin National High School. Shout out sa inyo mga ma'am and sir. So yan, napasyal din sila dito. Taga Maasin
Ladies sila mga kalongi, mga teachers sila sa Masin National High School. Shoutouts sa iyo po. So yan mga kalongi, dirap na kami at kami babalik na sa Tacloban. Shoutouts sa Pops Wutsoy, Pops Angel. Babalik kami sa Tacloban mga kalongi, doon naman kami pupunta sa MacArthur Landing mga kalongi. Ay tayo, opisina ng DPWH dito mga kalongi sa may Agas-Agas Bridge. Yan. Bahay So yan ng mga kalongi, DPWH. balik na kami sa Tacloban. Bye-bye, Agas-Agas Bridge. So yan, meron pa yung mga local na tourist mga kalongi mo punta dito, simple experience. Pero dati ko na itong dinadaan, mga kalongi, Agas-Agas Bridge. Yung magdalang trip ako pauwi na Mindanao, mga kalongi. Di ba ito, alam pa doon dito ko napansin yung view dito dati, di pa? Pero lang to siya na may maganda pala yun sa Agas-Agas Bridge. So one of the, spot para punta na Agas-Agas Bridge, mga kalongi. Ayan, pauwi na kami, mga kalay, di pa pala pauwi. Papunta na kaming Tacloban. Yan, mga kalongi, dito na kami sa may Tacloban at malapit na kami sa may MacArthur Landing. Ayan, nakikita ko na mga kalongi at naamoy ko na sino yung bertik sa akin. So yan, nandito na tayo, mga kalongi sa MacArthur Landing. Diba ikita natin dyan mamaya si MacArthur. Yan, hanap lang kami ma'am, parking mga kalongi. So yan. So ito na, di na ko lang lingi, tumingil, lumigun. So dito mga kalongi, park lang kami dito. Yan, may narita na akong parking. Ayan mga kalongi, rest na muna kami dito at magtingin-tingin sa kapaligiran mga kalongi. So enjoy the view mga kalongi.
ayan mga kalongi, nakita mo naman. Nakita mo naman, mga kalongi, nakita mo naman. So ayan, dito na kami sa MacArthur. Nakita niyo naman. So ayan, MacArthur. Hello, kumusta ko lang si MacArthur? So dito pala dumaan si MacArthur. Dito makit si MacArthur nung panahunan pagdating niya dito mga kalongi. So yan, dagat na yan. Maalam din mga kalongi pala dito sabihin. Malalim yan mga kalongi. Ayan o. So yan. Dito yung landing ni MacArthur mga kalongi. Sa Leyte. Pagkita ko lang sa inyo ito mga kalongi. Para mayroon naman kayong idea pagpunta nyo dito sa MacArthur landing mga kalonga. Yan, balik tayo dito sa may revolto ni General MacArthur. So yan. So madaming ano dito mga kalongi, local tourist na pupunta. Kuya, gusto mo naman eh? Mani ko. So dito ako sa Tacloban. Kung pupunta ka sa pupunta ka sa MacArthur, may mga kainan dito. So yun, may mga kumakain doon sa likuran. Natin sila Mayroon pang bumibili doon. So ayan mga kalongi, tapos na yung paniliwaliw namin dito sa may MacArthur Memorial MacArthur Landing Memorial National Park mga kalongi. Papunta naman kami doon sa may yung barko na tinangay during Yolanda na bagyo mga kalongi. Isa laring tourist spot dito na pinupuntahan ng mga local tourists mga kalongi. So yun, papunta na kami. Yun, may malapit na kami sa MV Iva. So yan, nakikita ko na ulo na pala ito mga kalongi, ulo ng barko kasi pinutol na mayari. Hi guys. So ayan mga kalongi, tapos na din namin pagtitingin-tingin doon sa may ulo ng barko mga kalongi. So yun, nasa gilid lang siya talaga ng karsada. Tinanay nung bagyong Yolanda mga kalongi. So yan mga kalongi, pauwi na kami doon sa aming hotel mga kalongi para kami ay makapag-relax naman dahil bukas ay uwian na mga kalongi at mamaya ay mag-iinuman na naman. So yan, malapit na mga kalongi kami sa my hotel mga kalongi. So salamat pala sa lahat ng mga sulbaybay sa aking channel mga kalongi. Shout out at mabuhay kayong lahat mga kalongi.